Eh, kamusta si Rota na? Medyo magaling naman, taba na. Taba na naman. Eh, di nakita niyo yung kay, wala pala, 24 hours. Si Channel 2 yung kay kay Pylon. Yung asawa niya. Oo, Pinalil niya. Dinarin niya. Grabe. Away daw eh. Away. Nag-away sa kotse eh. Sa? Dalawang na kotse, nag-away sila. Grabe naman sa kayo. Yung sinampal na yung asawa niya. Anong yung sampal na? Sa ulo daw binaril eh. Ha? Narinig namin sa radyo. Sa ulo. Sa ulo. Ako yan din. Parang ako na. Serious eh. Sabi ka. Ang medyo kasaway. Sino? Kaso ni Obama.